Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Matapos ang labang Casimero versus Raymundo sa post-fight interview, natanong itong si Casimero kung sino ang isusunod niya. Sabi niya, ang dalawang parehong takot daw na si Donaire at si Naoya Inoue. Sabi naman ng MP Promotion na si Shane Gibbons na target ulit nila si Donaire. Sign the contract na daw, be a man, grow some balls. Di daw ito makalaban kay Naoya Inoue dahil sa may kontrata daw ito kay Casimero. Ituloy na daw ang laban kung hanap talaga ni Donaire ang totoong bakbakan. Matatanda ang kinansila ni Donaire ang laban sana nila ni Casimero mga pre dahil sa unprofessional behavior umano ni Casimero, lalo na't nadamay pa ang asawa niya na si Rachel at naging rason din ang VADA testing. Musturya ka sa akong asawa, musturya ka sa akong mga anak, sa akong mga pamilya. Naatay problema. Kung naaka-istorya sa kuha, sulti sa akong naong. Nganong nakita tang wala kay istorya sa kuha, smiling lang ka. Dahil sa pagkansila ay pinalit si Rigondo sa posisyon ni Nonito Donaire. Nanatiling tahimik naman ang kampo ni Donaire patungkol sa nasabing hamon ng kampo ni Casimero. Sa kabilang banda, nagkomento na si Casimero sa post ni Naoya Inoue sa kanyang Twitter account. Ina-address ni Casimero ang kanyang reply patungo sa promoter ni Naoya Inoue na si Bob Arum. Sabi niya, "Your apo wants to suicide. Would you let him to do it and eat shit?" Mukhang lalong nagkakainitan na ang dalawa mga pre. Posibleng matutuloy na talaga ang labang Cuadro Alas kontra The Monster na si Naoya Inoue. Kahit saan sa dalawa, Nonito Donaire o Naoya Inoue ay parehong magandang laban. Talagang unlimited kain ng kamao talaga ang masaksihan. Magandang laban kung puro Pinoy para malaman kung sino ang mas malakas, pero mas maganda kung si Naoya muna para malaman din kung sino ang tunay na halimaw. Donaire, Alex, Inoue. Kayo mga pre, sino ang mas gusto ninyo sa dalawa? Nonito Donaire o Naoya Inoue? Sa usapang Ugas kontra Manny Pacquiao naman pre, baka sa mukha ni Ugas ang pagka-excited sa laban ngayong linggo. Duda ko mga pre, parang matagal ng pinaghahandaan na ganito talaga ang magiging senaryo o mangyayari. Siya ang ipapalit sa umano'y Errol Spence Jr. na na-injury. Masyadong relax lang si Ugas, active sa social media. Sabi sa post niya, ito daw ang pinakamalaki at pinakaimportanteng gabi sa kanyang karera. Bibigyan daw niya ng magandang laban ang mga fans na manonood sa kanila. Nagkita na din ang dalawa sa personal kanina mga pre. Inintroduce sila sa harap ng T-Mobile Arena na kung saan sa arenang ito sila magtutuos ngayong linggo. Sabi ni Ugas na isang malaking oportunidad sa kanya na makalaban ang isang alamat, lalo na't posibleng ito na daw ang huling laban ni Pacquiao. Sa parte naman ni Manny Pacquiao, focus daw siyang ayusin ang issue na kung sino ba talaga ang may karapatan sa WBO welterweight na titulo at malalaman daw yan ngayong linggo. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.